Uod na pumipeste sa Maisan, umabot na sa Ilocos. Naaalarma rin daw ang otoridad dahil sa mabilis na pagdami ng mga peste. May ulat si Ivy Hernando. Ang inaasahang masaganang ani, nangangambang mauwi sa wala. Maliliit pa lang ang mga pananim na mais ni Mang Severo ng Barangay Paratong Santa Catalina, Ilocos Sur. Pero halos maubos na ang dahon dahil sa pag-atake ng mga pesteng uod na fall armyworm. Pinugsita mo. Hindi pinugsita nga na di ko damo lato. Hindi nagtubo na naman ka. Kasalamang rugi mga gasanan. Dahil sa mga peste, hindi na sabay-sabay ang paglaki ng mga pananim at nangamatay na rin ang iba. Paliwanag ng mga agriculturist at magsasaka, sa bahaging ito ng pananim unang umatake ang mga uod. Saka sila pupunta rito at kinakain yung mga bagong dahon. Dahilan raw para hindi na tumutubo na maayos ang mga pananim. Noon, kapag nag-spray kayong mais ay paganyan lang. Pero ngayon na from hill to hill. Kasi yung mga uod ay nasa loob. Ang fall armyworm kasi ay invasive pest yon, galing sa ibang bansa. Yung itlog nga lang ay umabot ng 2,000 eh. Ayon sa Provincial Agriculture Office, unang naapektuhan ang Isabela ng fall armyworm. Sumunod ang Pangasinan at ngayon umabot na sa Ilocos. Pareho raw tinatamaan ngayon ang yellow at white corn. Ikinaalarma ng Region 1 ang mabilis na pagkalat ng uod. Humingi kami ng ayuda sa region para makontrol yung pest. Humingi kami ng mga listahan sa region kung ano talaga yung insecticide na dapat para sa fall armyworm. Payo ng otoridad sa mga magsasaka, alamin ang tamang oras at paraan ng pag-spray ng pesticide upang mapuksa ang peste. Kasama si Norman Raka, ako sa Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amyanan.